afternoon guys. Ayan, welcome sa ating panibagong tutorials. Ito hindi naman siya DIY pero importante rin. Ay tuturo ko naman sa inyo is kung paano natin malalaman kung working yung ating fuel injector. Kasi 'di ba halimbawa humina na takbo ng inyong sasakyan, humina ang hatak. Possible kasi na ignition coil, oil or fuel injector yung may problema. So ang anuhin natin kung paano mag-diagnose kung gumagana ba or hindi ang inyong fuel injector. Ito po sa Avanza po ito. So normally ang Avanza at saka Vios 4 cylinder siya. So meaning apat din yung fuel injector natin pati ignition coil. So ito yung isa. Tapos apat po yan nasa loob yan. Ito po ang purpose po nito is malaman lang natin kung aling injector yung may problema. Kung halimbawa na nararamdaman nyo bumagal siya tapos feeling nyo injector, ang madidetect lang natin ito is sa apat na fuel injector, alin yung may problema. So yung sa cleaning kasi usually kapag mahina na rin yan, possible na marumi yung fuel injector natin. So iba naman po yun. Hindi na natin yun makikita dyan. Ang makikita lang natin, ang maririnig lang natin is kung working ba yung fuel injector mo. Kung kailangan siya ng clean up, iba po yun. Kailangan separate na video po yun kasi kailangan tatanggalin talaga natin yan. So ngayon i-start natin yung sasakyan. Paparinig ko sa inyo kung paano. Napakadali lang naman po. So ang kailangan nyo lang naman dito mga sir, ito screwdriver na mahaba para madikit natin doon at mapapainggan natin. So itatry natin. Supposedly yan, ang gagawin nyo dyan para marinig nyo, ito yung fuel injector. Idikit nyo itong screwdriver, kahit anong screw, basta o kaya kung may bakal kayo, kahit anong bakal, idikit nyo dyan. Tapos dun sa dulo ng bakal, painggan nyo lang. Dapat may marinig kayo dyan ng mga parang bumubuga na gas, yung ganon. Paparinig ko sa inyo pero pakikinggan nyo muna. Pero yan, pagka kayo magche-check, tingnan nyo, ididikit nyo dyan, dito. Maririnig nyo po yan. So ngayon itatry ko iparinig sa inyo. Yan. So ayan mga sir, ganyan po ang maririnig nyo dapat na tunog. Gagawin nyo po yan sa lahat ng fuel injectors na apat kasi yan Gagawin nyo rin yan sa tatlo pang fuel injectors. Pagka wala kayong narinig na ganyan tunog, ibig sabihin sira yung inyong fuel injector. So again, yun lang po yung makikita natin dito. Alin po yung sira at alin yung mga gumagana. Pero pagdating doon kung maganda ba yung buga niya, hindi na po natin malalaman yun. Kasi ibang diagnostic naman yun. Kailangan kasi yung tanggalin talaga. Tapos i-clean up talaga natin. Saka may actual test talaga yun. So ito, ganito lang po maririnig nyo. Pagka ganyan, working po yan. So same ang gagawin nyo sa ibang fuel injectors. So ganun lang po simple mga ma'am and sir. So I hope may natutunan kayo kahit paano, especially kapag nagloloko na yung sasakyan pag mahina ng hatak. Isa po yan sa dahilan. So yun, maraming salamat po and God bless.